I am Ferdinand Marcos, and I am the President of the Republic of the Philippines. I stand today on behalf of 110 million Filipinos. Hello people and hello universe, it's me again. Shout out sa inyo mga kababayan, especially the Marcos loyalists and supporters. Kung nakikita nyo guys, nakikita ko, yan po ang mga drivers, no? Ang mga operators ng mga jeep, ayan si speaker, ay nagkaroon po ng pagpupulong dahil po dito sa hinanaing ng mga drivers. Alam po natin, ang kanilang gustong mangyari is ayaw nila ma-peace out guys yung jeep, no? Ayan po ay sariling tatak, kumbaga true identity ng isang Pilipino, na ang jeep ay talagang gawang Pilipino. Yes, I agree, kasi talaga namang yan po ang tatak natin. Parang nabubuhay tayo araw-araw na mayroon tayong sariling ating gawa, no? So dahil dito mga kababayan, sa pakikiusap nila, no, na kailangan wag i-peace out. Pero ang sabi kasi ng Pangulo mga bes, ito po yun eh, no, ikukot ko lang. Ang mga jeep na talagang bulok, yung kagang-kagang na umuusok na parang kusit, yun po guys ang ipipiss out, no? Yung mga kagang-kagang, kasi masama yun sa kalusugan ng tao, yung bumubuga ng usok sa EDSA. So yun guys ang ipipiss out. Pero yung mga bago talaga, pwedeng ipasada po yun. Yun po ang sabi ng Pangulo, no? So dahil dyan guys, no, sa pakiusap po ng mga jeepney drivers at ang mga operators, na dapat bigyan din sila ng guys ng pagkakataon. Actually hindi naman sila guys against sa modernization. Ngayon ang nangyari sa madaling salita ipaparating ni Speaker of the House sa Pangulo yung hinanaing ng mga drivers natin. Kaya ang nangyari, alam nyo ba, talagang ipinarating niya, no, sa Pangulo, at binigyan guys ng 3 buwan na extension yung PUB consolidation modernization nga, no. So dahil dyan din mga kababayan, talagang tinugon din ng mahal na Pangulo, for sure. Sabi nga ni Speaker na papayag din ang ating mahal na Pangulo sa gustong mangyari itong mga drivers. Pero mayroon pang pag-uusap sa susunod na mga, you know, mga panahon, mga oras, mga araw. So hintayin po natin. De, alam po natin itong mga drivers na ito, mga grupo ng mga operators, drivers, ay nag-marcha ito guys saan ba yung banda? Diyan sa Maynila. Ika nga, nagra-rally sila. Dahil ayaw nila ma-peace out, guys. Pero dahil sa kanilang pakikiusap, talaga naman si Speaker, pinakinggan din naman sila. Kasama si Congressman Tulpo at yung dares na mga congressman. So para sa akin naman, guys, ay sana po na mabigyan din sila ng pagkakataon. At okay naman, parang okay naman yung suggestion na nila na kailangan magkaroon po tayo ng yung sariling paggawaan talaga, no, ng mga jeep, yung talagang bagong hulma ng jeep guys, no, para lalong gumanda. So dahil dyan mga kababayan, ito po ang sinabi ni Attorney Gadon. Babasahin ko mga kababayan, pero bago ko basahin po yon, ito po guys ang usapin nila dyan po sa house itong mga drivers na ito at mga operators. Pakinggan nyo ang kanilang hinanaing at mayroong pong magandang resulta sa kapakikiusap nila, no? So basahin po natin yan. Ito na po mga besyang. Magandang hapon po sa ating lahat. Ito po ay nakita po ni Speaker Martin Romualdez kayo nasa labas kanina. Sabi niya na iinitan yung mga driver mapasok mo. Sabi niya, mga problema. Sabi ko, boss, yung dati pa rin nahihiling nila, baka pwede yung palawigin pa o yung patungkol sa jeep modernization. Sabi niya, pakinggan natin yung kanilang mga ilay. Siguro po, ibisana natin na nararap ng meeting ang mga senior. Baka pwede po dalawang tatlo sa mga leader natin iparating po inaing para masagot po ng ating speaker. Sino po pwede, sir? Kaya nung umauna. Magandang hapon po ulit, Speaker Ferdinand
Martin Romualdez. Magandang hapon po talaga na nagpapasalamat po kami na nakita niyo po yung paghihirap po ng aming mga kasamahan. Yung puso niyo po nandiyan dyan para sa mga drivers at operators. Nagpapasalamat po talaga kami. Ang gusto naman po namin, mahal na speaker, Kong Erwin, atin pong mga congressmen, na may pagpatuloy po yung aming hanap buhay. Yung aming mga parangisa maibalik po, wala na po binawi na po sa amin na hindi po dumaan ng due process. At labag po sa batas na basta na lamang po kami tanggalan ng hanap buhay labag po sa batas na tanggalan kami na hindi naman kami lumalabag sa panuntunan po nito. At gusto po ni Mr. Ortega ng OTC, iscrap na po yung aming mga sasakyan, yung aming mga jeepney, ibasura na po. Napakasakit po sa amin ito. Pinaglalaban po namin ito umulan, umaraw. Yung mga kooperatiba po na hindi po namin nakakasama, nakapintado rin po rito, kasama po sila doon sa pinaglalaban at nabuksan po itong hearing na to, nabuksan po itong issue na to. Nagpapasalamat po talaga kami sa pangumulong po ninyo. Napakagaling, napakahusay. Pero ganun pa man, sana po maipagpatuloy po namin. Hindi po kami tutol sa modernization. Actually, nauna pa po kami nag-modernize doon sa mga sinasabi nila consolidated entities sa pamamagitan po natin na hindi po kami nakapag-loan, hindi po kami nabigyan ng subsidy, na hindi po kami kinakailangan mag-consolidate, Mr. Speaker. Hindi po namin kinakailangan ng cooperative. Kung sana man, iisasali kami sa cooperative, dapat hindi po sa pilitan. Marami po tayong mga local manufacturers na pwede naman po sana ito yung tulungan para mapayapong po natin yung industriya na paggawa po ng jeepney sa atin. Isipin niyo po kung sinasabi nila na mabibigyan pa po ng trabaho senior citizen na papasok po sa construction, kakayanin pa po pa nila. Yung aking pong mga nanay na nandito dito, saan po papapasokin po ito, Mr. Speaker? Sana mapakinggan po tayo. Alam ko po, naririnig nyo na kung ano po yung hinahin. Kaya po tayo nandito ngayon, talaga po nagpapasalamat kami na sana po maiparating din sa ating Pangulo na yung mga datos po na ibinibigay sa ating Pangulo, malayong-malayo po sa sitwasyon po natin ngayon. Niloloko po ang ating Pangulo. Sana po, ito po yung makikita po natin na sino po ba ang unang apektado rito bukod po sa mga mananakay, pamilya po ng bawat drivers at operators. Kinabukasan po ng mga anak namin ang nakasalalay po dito, Mr. Speaker, Kong Henry. Sana po makapagpatuloy po kami. Para tayo mismo yung lumika ng ating public transport
sapagkat sa ngayon, sa ilalim po ng programa ng modernization program, ay hindi po yung ating sariling ekonomiya yung pinapaundad nito, kundi ang pinapaundad nito ay yung malalaking mga tayuhan o malalaking mga negosyante na kung saan ay laging nagbabaon doon sa usapin ng pang-ekonomiya kalagayan natin. Kaya, ang sinasabi nga po namin, sige, doon usapin po ng modernization, hindi harapin natin yung publika ng ating sariling public transport. Sabi nga natin, katulad ng ibang mga maunlad na mga bansa, kung tayo po ay may sariling industriya, pwede tayo magpalit every 5 years ng ating mga sasakyan. Kaya lang nahihirapan tayo palit dahil una, wala tayong sariling industriya, hindi tayo naglilikha ng ating public transport. Pangalawa, sa ilalim po ng proposal namin, sa ilalim po ng modernization o sa pamamagitan ng rehabilitation, ay magluluwal ito ng malaking trabaho sa ating mga lokal na mga maggagawa ng ating public transport. Ang Pilipinas po ay mayroong 1,672 o 62 na mga city o mga probinsya na kung saan ay lahat po yan ay mayroong muntika ng ating public transport. Mas dapat ito yung tulungan ng ating pamahalaan para sabi nga natin, pag tayo gumagawa ng ating public, ng ating public transport, pag-angapis mo ng ating ekonomiya. Magluluwal siya na pananatili na kabuhayan ng mga driver sa mga operator at magluluwal siya ng trabaho ng ating mga lokal na mga magsagawa. Kapag nagluluwal po ng trabaho, ay pag-angat po ng ating ekonomiya sapagkat yung sangot mismo ng mga magsagawa ng ating public transport ay lang dito sa ating bansa. Hindi katulad sa ngayon, yung inilalakong modernization ay lalabas lang sa ating bansa yung tubo at maiiwanan tayo na mananatiling bubuksok o bubulusok yung ating pang-ekonomiya. Kaya, ang panawagan po namin, Mr. Speaker, ay sana ay ipasura yung 2017-011 na kung saan ito yung naging sanhi ng patuloy na pagpapahirap sa hanay ng mga driver at operator at siyempre sa ating mga mamamayan. Sapagkat alam natin, sa ilalim po ng modernization, ang direct effect niyan ay hindi lang sanay ng mga driver, kundi mismo sa ating mga mananakay. Paano pagkakasahin ng mga manggagawa ang kanilang karanapot na sahod para matugunan yung kanilang public transport? Kaya, ang panawagan po namin, Mr. Speaker, sana ay masusing pag-aralan ni Pangulong BBM. Yung sabi niya noong panahon ng eleksyon, hindi niya iiwanan ang sektor ng public transport kasama niya sa pag-angat. Sana ibasura niya yung 2017-011 at mga paghanap buhay ng maayos ang ating mga driver at mga operator at mga pagservisyo sa mas malapad na mga mamamayan. Magandang hapon po at maraming salamat. Papasalamat ako sa inyo na sa pagpunta niyo rito at marami mo to at sasabihin mo sa lahat mga kaibigan mo hindi lang dito sa Jeep Drivers Association sa sektor ninyo na bukas parate ang pintuan ng Kongreso para sa mamamayang Pilipino. Lahat. Kung ano mamangini. Pasyensya na lang at nakita kayo ng konti kahit marami tayong ginagawa din dito kasi may session at saka maraming ka-meeting din natin. Pero unang-una, papasalamat ako kaya lumapit po kayo sa atin para malaman din natin ang mga hinanin niyo po. At sisiguraduhin ko po bukas ng umaga kaya mapupunta ako sa Malacañang at ipapaabot kay ating mahalang presidente. Ang iyong mga sinasabi ninyo, mga problema na hinaharap ninyo at yung kahirapan ng mangyayari sa pag-implementasyon na itong bagong pangalabatas. At yung mga sinasabi ng LTFRB. Ako mismo, makikiusap din ako sa LTFRB kung pwede mag-extend natin nito habang pag-aralan natin uli ang epekto nito. At asahan ninyo po na habang meron kayong konting challenges dito, na meron dislokasyon dito sa ating pagtatrabaho, meron tayong itong mga ayuda, di ba? Itong mga AIX, mga tupad, mga lahat ng maituturo natin, mga social hindi kayo mahihirap kasi sigurado po ako na hindi to ang gusto ng ating mahal na presidente na mahirapan po kayo. At nandito po tayo dito sa Kongreso para atin nandito tayo araw-araw nandito tayo handang-handa hindi na makinig pero gagawa ng paraan o hahanap ng solution or options.
Unang-una sa mga kaibigan din natin dito sa Sarao at sa Francisco Motors na alam ko gusto din nila mag-offer ng options ng mas maganda, kay mas mura at mas affordable. Susuportahan ko natin sila. Kaya maalam natin na imbis na sa mga important na kukunin natin, titingnan natin kung ito ay talagang pwedeng magmamatch sa mga kailangan ng ating mga Pilipino bilang mas magandang transport alternatives for our riding public. At siyempre sa inyo po, salamat mga drivers ninyo sa dito sa Jeep Association. Ako mismo din ang masasabi ko sa iyo, ayoko talagang mawala ang imahin ng ating jeepney. Lahat naman tayo, mahal naman natin ating mga jeepney. Yan talaga ang imahin talaga ng ating Pilipino, ang jeepney. Miski sa kanta Maynila, di ba? Ang mga jeepney, di ba? Sa mga kanta, basta mga jeepney ng Pilipino. Miski doon sa isang dating magandang hotel sa Makati sa Intercom, may jeepney bar. Basta yung jeepney talaga, ang talagang, yan talagang simbolo ng ating Pilipinas. Kaya dapat hindi yan mawala. At suportado ko kayo dito at ipipreserve natin yan. At dapat hindi yan mawala sa ating bayan, ang ating native jeepney. And kaya itong mga Sarao, Francisco, matagal ko. Malit pa ako, hindi pa rin magbasa. Yung unang nakikita ko dati, pagpunta ako sa eskwela, yung una siguro mga salita na nababasa ako, Sarao. Kasi di ba? Sarao, di ba? Sarao Motor, di ba? Sarao. So, wala. Grade school pa lang ako, alam ko na yan. Tsaka ako, mahilig din ako sa kabayo. Di ba? Ang dami kabayo dyan sa whip ng jeepney. At saka yung mga ang ganda talaga mga jeepney. Noong natuto ako mag-drive, ayan, parating kinakarera ko mga jeepney. Pinakamatindi na driver mga jeepney driver. At syempre naman, yung servisyo na binibigay sa taong bayan, hindi tayo mawawala. Kaya dapat hindi mawala. Naintindihan natin yung mga sinasabi niya international best practice, magkakaroon tayo ng mas efficient, mas magandang klaseng mga vehikulo. Pero kaya naman ng Pilipino eh. Kaya din yan ng mga Pilipino. May mga Sarao, may Francisco. Suportahan na lang natin yan. At asahan nyo, meron kayong isang speaker na nakikinig sa iyo. At asahan mo bukas, makakarating din sa ating mahal na presidente na alam ko, ganun din yung nasa isip niya. At habang at saka itong gamit ko, pagkatapos itong meeting natin, ako mismo maghihiya ako ng paintulot sa ating LTFRB na kung pwede naman, extend naman. Palagay ko, makikinig naman din sa atin kasi marami tayo dito mga congressman. Di ba? So, asahan nyo yung pagpunta mo dito, hindi ka maibibigo na meron kayong mga kongresista, meron kayong isang speaker na makikinig sa'yo, may malasakit sa'yo, at naiintindihan nyo yung mga problema na hinaharap nyo. Halip po dito sa ating challenges ng pandemya, di ba, nandun din kayo, tumulong din kayo, di dapat tulungan din kayo. So, magtutulungan na lang tayo. Maraming salamat. At kung pwede, pagkatapos nito, ako sapin yung ating mahal na presidente, yung LTFRB, at mag-follow up mo ng meeting na lang tayo kung anong mga paraan. Para hindi lang ito one-shot deal. Hindi lang ito sa press conference. Yung seryoso talaga tayo na maghanap ng solusyon. Na hindi lang dito, pero siyempre, sa pagpunta nyo dito, marami kayo, nakita ko talaga na napaka-importante na issue ito. At asahan nyo, makakahanap tayo ng ating assistance, support, at baka may bagong solusyon. So, yun ang maikli kong mensahe. At siguro, yung may pa dito, alam nila, hindi ako masyadong mahabang mag-speech o magkwento. Action na lang. Basta... Palawat! Woo! Saka, alam po namin, hindi naman po galing ito sa administrasyon ng ating mahal na Pangulong BBM.
yung pagpapahirap po sa aming mga drivers at operators galing pa po sa nakaraang administrasyon. Maraming salamat po ang sinuplin nyo po sa amin ngayong araw. Ay pagpapahalaga sa mga bawat miyembro po namin na mga drivers at operators. Mabuhay po kayo, Speaker Martin Romualdez. Mabuhay din po kayo. So yun mga kababayan, mayroong sinabi si Secretary Lady Gadon tungkol po dito sa jeepney modernization. Ito guys ha, tingnan nyo, basahin ko. O, nakita nyo yan? O, sabi niya, on jeepney modernization, driver will not be out of work if the operators will becoming more cooperative, open-minded, and care about the progress and true public safety and convenience. Yan po ang sinasabi ni Secretary Gadon. Ang sinabi po dito guys, hindi naman ang mga jeepney drivers ang problema dyan, kundi ang mga operators na ayaw maglabas ng puhunan kahit nabawi na nila ang kanilang pinuhunan sa mahabang panahon. Ayun, oo. Tingnan nyo mga kababayan. Sino may problema? Ay ang mga operators kasi ayaw na maglabas ng puhunan. So, kaya guys, nagkaroon po ng hearing sa kamara kahapon yata yon o 2 days ago. Ang nag-lead doon si Congressman Akop. Talaga naman nag-isa mga kababayan. Nag-isa talaga ang ang mga LTFRB. Ayan, mga beses ang sinabi ni Attorney Gadon. Agoy, kaya ay, nako, naloka ako. O, di nakita ni Atty. Gadon kung alin may problema. So, alam nyo mga kababayan, mas maganda ito, no? Kung ang gobyerno talaga ang mismong mag-finance dito, no? Para magkaroon po ng mga, naman ng katulungan dito sa mga jeepney drivers, di ba? Para, ibig ko sabihin, bakit hindi ang gobyerno ang hahawak nito? Ewan ko lang guys kung tama itong suggestion ko, no? Ika nga, ang gobyerno dapat ang magbigay, no? At ang gagawin na lang siguro, ang mga drivers, sa gobyerno na lang siguro sila mag-remit kung ito po ay hulugan, no? Kung ito po ay hulugan, ang isang jeep, no, ng isang driver, pwede naman siguro guys na i-installment ito. So sa gobyerno na lang nila hulugan. Kasi kung sa operators talaga ay maaring mayroong mga anomalya din, no? Baka mamaya gagatungan ng mga drivers. So, 'yun lang sa aking kaisipan lamang mga kababayan. Ewan ko kung tama 'yung suggestion ko. Ewan ko lang, ha? Ito sa akin lamang. Kung ito ang sinabi ni Attorney Gadon, wala sa guys, jeep drivers ang problema. Nasa operators, dapat kumilos ang pamahalaan dito para to do rescue itong mga drivers natin na kawawa naman. So I really hope, no, maging maganda ang guys ang outcome nito para naman maayos na yung problema pagdating sa transportation. Ang jeep talaga ay talagang gawang sarili atin talaga yan. So but anyway guys, at ito po guys yung sinabi po ni Speaker of the House. Okay, so guys, kung nakikita nyo ito, sabi ng Juan Cavite, no, Speaker, Romualdez, no to China made, yes to Pinoy made, Egypt, yes. Oh, pero actually guys, maganda yung mga bagong jeep ngayon, ano? Malalaki siya. Ilang capacity nung upuan, no? Ilan? Ang dami yun, 12, mayroong 14, 13. Mahaba, no? So maganda yun. Dapat yun na lang. Well, kung may mga bago naman na galing sa ibang bansa, okay lang yan. Pasada lang sila. Basta, hindi lang mawala yung jeep. Sabi dito, Speaker Romualdez affirms strong support for local jeepney manufacturers in PUB modernization program. Speaker Ferdinand Martin Romualdez on Friday pledged unwavering support for local manufacturer of the modern jeepney, reiterating their priority status within the public utility vehicle modernization program, which is on PUBPM. BMP initiated by the previous Duterte administration, which is now subject to a true review. Ayan, nako, yung isang leaders ng grupo guys, piston ba yun?
parang ang sinisisi yung Duterte administration. Pakinggan nyo guys, oh. Napakinggan nyo siguro yung sinabi, di ba? Oh, yan ang sabi, ang priority po natin ang Philippines made as this will bring out Philippines jobs and all the benefits, affirmed Speaker Martin during dialogue conducted by the leaders of the House representative with the local jeepney manufacturing in Makati on Friday. Ayan guys, ha? Very mahaba ito, kaya hanggang lang dyan. Ayan, no? Oh, nagpasalamat po sila, no? Kaya Speaker Martin, gawang Pinoy kaysa China, made in Egypt. The House leadership meet with the local manufacturers. Ah, yung mga gumagawa, guys. Ah, Sarao Motors and Francisco Motors to give their commitment and support to develop and improve local jeepney manufacturing. Dapat yung mas maganda pa, no? Modern na modern. Ika nga, huwag naman yung luma na. Palitan nyo na yun. Mm-hmm. So, anyway, guys, dahil sa pakikiusap ng ating mga jeepney drivers operators, kaya ayun, approve naman sa ating mahal na Pangulo ay binigyan ng extension ng 3 buwan. O, diba? Hindi maganda yun. So, I think pag-uusapan pa sila nila ng mabuti. Ano ba talaga ang nararapat? So, hintayin po natin ang magiging resulta. But anyway, guys, maraming salamat sa inyong panunood. Don't forget to like, hit the button bell para lagi kayong update sa ating mga upload videos. Bye, bye, bye. And baboos. God bless Philippines. And of course, guys, courtesy po ng SMR yun, yung video.